Ay, susukatin ko sir yung ano, para sa mga color yung weight pa. Yung length. Ang laki ng pulurok dito. Ng pulurok. Standard na. Hindi lang yan. Hindi, depende sa ano. Ay, yung lapad. Yung tangkod. Hindi naman ako madalas nagkakapit. Ano yan eh? Ano rin ang nagkakapit? Lapad ng pulurok. Pag 1 meter kaya yun. Hindi naman yan. Hindi. Malapad yun. Hindi rin eh. Saka yung 580 mo ba? Yung 580 pang pinaluwa yung kapakan. Binayaran mo yun, last week. Hindi mo alam sweldo? Akala mo na may lang. Hindi na isang ano, pulurok. Wala to. Lapad. Kung lumalapad. Ang makikita mo dito. Pulurok pa to. Hindi ko siya makikita. Ay, kala mo Eh, mga tulungan lang doon. Itanong mo yung lapad ng pulurok. Oo, parang Oo. Iban. Asa ba yung meters mo na? Sige ba yung ano, yung dapat dito? Nakapasa kayo. Lapad. Alam na yun doon. Pero kunin mo rin yung ano, yung size. Aside ng dalawa ito. Per! Pagkatapos mo na dito ka muna. Saka kasi ano nasusukat minsan eh. Yung mga yun eh. May tumupos ang tao. Susukatan nila sa taas na. Buti na hindi. Tapos kung ano, nalagay na traffic. Yung paglina. Una ngayon. Magnetis ko yan. Oo. Hindi natin madudugin. Lugto na Yung palo ngayon, sabihin mo. Tapos. Sir, basta kung kailan na pwede. hindi pa natin sinisukatan, wala pa yung bubong eh. Pag ano doon, kasi actual yan doon sir, sa taas yung sa process. Okay, ilan? So, hindi pa pala tayo magkukolo. Hindi pa. Ang weight? Oh. Ilan? Itong nang ano, Lapat. ito sir sa baba kasi may iba yung sa taas eh. May hindi siya sa taas. May ibang size ng taas niyan. Dapat susukatan natin yung transmission mo. Hindi, ganito gagawin natin. Para lang mapaghandaan natin yung amount, bigyan mo siya ng approximate estimate. Estimate Oo, ba? approximate. Na hindi, na, Ay, akala ko kasi halimbawa, wag- halimbawa, 90 square meters, kung ano, approximate estimate. Estimate. Para pag tinanong ko, halimbawa, magkakapag- 90 ganito, magkano ganito. Para ma-set aside ang pera para doon. Kasi kung hindi natin alam na, hindi natin mapapaghandaan, di ba din? Pero, ibig sabihin, more or less 90 square meters. Noon. Ngayon, tatawag tayo sa kolo mo, tatanong mo, o pag 90 square meters, magkano? Kung lumit doon, nalililit sa pera. Ano ba? Kaya nga, ano ba kung yung estimate nga ito? Tatanong ko rin ni Paul kung magkano
Oo. Ngayon, iaano mo na lang dito, bibigyan mo na lang ng allowance. Di ko sumobra. Di baling sumobra, wag lang kumulang. Para, halimbawa kung 10,000, may siset aside yung 10,000, di ba? Ganun lang yun. Yung Ngayon yung kapulde, kakausapin ko na sila. Para kahit sila nyo ng takso. Okay ah. Kahit lang, no, basta tag-isang metro. Isang metro ito sa taas, pag sa Meralco, tag-isang metro, ayoko nang sama sila. Pag-aaway lang nga, ito magkasama, away lang. Maganda yung tag-isa. Tag-isang metro. Tsaka usapin ko si meron sa yung black leader. Pupunta nga ako dun yun eh. Oo, okay na, magbabayad mo na kaya.